Huwag mong itago yung lips mo. Doon ka pa nag-university sa pinakamahal na eskwelahan, tapos magdala ka lang ng adik dito? Vodcods 2.0. Wow! Oh, Nasaan na ba yung papa ko eh? bakit mo pinakyat na dito? Nandyan ka pala pa. Ay, dito pala yung... Nandun yung gasol sa baba. Pa, ano po pa? Bakit mo dinala yan? Yan po yung ano ko, boyfriend ko pa. Boyfriend mo? Opo. Pa, Sino to? Sino to? boyfriend ko po yan pa. Boyfriend mo? Yes pa. Saan mo ito napulot? Hindi ko yan napulot pa. Dumiskarte yan sa akin pa eh. Tumiskarte! Ano bang... Wala ka ba ibang nakita? Wala po pa, tingnan po kami pa oh. Parang bagay kami pa. May goodness sa inyo! Di ba Han? Yes, Han. Huwag ka naman ganyan pa, may bisita tayo dito pa. Inuho ko! Ano bang nangyari sa'yo? Pinag-aaral kita ng mabuti. Doon ka pa nag-university sa pinakamahal na eskwelahan, tapos magdala ka lang ng adik dito? Huwag ka naman ganyan pa. Ano ka ba? Tingin mo na oh! Hoy, baka may dala ka dyan ha, mabaybas tayo dito. Meron pa. Huwag, sabi ko na sa iyo eh, bakit nagdala dito? Tumino ka nga. Putang ina ka talaga. Babe, dala ka pa talaga ng adik dito ha? Ano ka ba? Hindi mo nga kayang alagaan yung sarili mo eh. Tignan mo sarili mo? Hindi ka ba nakapag-ahit? Huwag ka naman ganyan pa eh. Ay na mo. Pinakita kita ng maayos, pinag-aaral kita ng maayos. Pa, huwag ka naman ganyan sa boyfriend ko. Ilang taon ka na nga? 18. Iting ka pa sa ganyang lagay? Akala ko 17 ka pa. Ikaw, ilang taon ka na nga? Ilang taon ka na? Sumagot ka. 20. 20? 20 something. 20 something? Oh, di ba? Ano yung something? 20 din? Bagay kami. Pa, huwag ka naman ganyan pa. O, teka, bagay na bagay kayo kami pa. Lupong. Ano ba nakita mo dito? Yung mukha niya. Mukha? Talaga? Ay na. Tignan mo. Di ba Han? Mukhang adik to sa kanto ha. Pinulot mo lang ha. Ikaw ba? Nahihirapan ka na mag-look kaya naghanap ka ng babae? Ha? Nagluto. Pero walang... Ha? Nagluto lang pero walang... Tignan nyo na oh. Tignan yung dalawa. Ikaw maputi. Siya. Maputi. Kung nagkaalak kayo, ano kulay ng alak nyo? Coffee meat? Diyos ko pa. Ha? Huwag ka nang mag-NRT. Nandito na yan eh. Nandito na yan. Ano, buntis ka? Nandito na. Hindi naman. Buntis ka? Hindi, normal lang yan. Kinuha ko sa inyong dalawa. Tignan mo. Eh, hawakan mo. Hawakan. Ikaw, pinag-oral kita na mabuti ha. Tapos ganyan ka. Huwag naman ganyan po. Uy, sakit yan pa siya. Ano ba? Kayo bang dalawa, nagmamahalan talaga? Yes po ba? Ha? Yes. Eh, tanggol mo naman ako kay Papa Han. Totoo ba? Yes po ba? Sige, mag-kiss nga kayo. Halikan mo ka. Dito lang. Hindi ganyan. Sa lips. Huwag naman ganyan pa. Sige na. Sarap-harapan. Ano, mahal mo ba siya? Sumagot ka. Ang rush naman pa. Sumagot ka, mahal mo ba siya? Mahal. Oh, sige, patunayan mo. Sa lip hang. Patunayan mo. Di ba? Ganun ba pagmamahal? Yes. Sa lips nga eh. Ninuloko nyo ba ako? Lips yun pa, lips. Uy, Sige, halik kayo. Dali, kung mahal mo siya. Halikan mo. huwag na pa. Halikan mo. Okay na yun pa. Halikan mo, sige na. Okay na yun. Pa, wala na yun sa script pa. Sige na. Sige na. Kung mahal mo talaga siya, halikan mo, sige na. Sige na nga. Sige.
Wag! Pa, Pa-speedy wala po. na yun pa. Speedy, sige na. Speedy. Speedy. Speedy na yan pa. Nagjarjira na nga kayo. Speedy pa sa inyo. Wala pa kaming ganyan. Virgin. Tapalingin ang mukha mo eh. Paling mukha ko eh. Hindi na. Sige na. Halikan mo. Sige na, balikan mo na. Ibigay mo na yan. Sige na. Pa, may regalo lang sa iyo pa. Wala akong pakialam din sa regalo mo ha. Halikan mo anak ko. Kung tunay mong mahal siya, halikan mo. Sige na, babe. Halikan mo. Sige na. Sige na. Para makita ko na maayos. Huwag mong itago yung mukha. Ano ba yan pa? Ikaw mo, mahal mo talaga ang anak ko. Yes po po. Halikan mo. Sige. Hindi ako siya. Sige. Sige pa. Ikaw, pag naglupo ka, putang inang sa akin. Sige. Sige, halikan mo. Hani, ibigay mo na kasi yan, Han. Sige. Sige na. Ibigay mo na yan, Han. Kaunti na lang. Kaunti na Magalit lang. talaga ako. Kasi, Sige na. Sige na, para matapos na yan. Sige na, i-kiss mo na. Sige na. Sa lips eh, sabi! Sa lips yan eh. Sa lips Sa yan. inyo, tigas ng dalawa. Sige na, para matapos na. Ano ba yan pa? Sige na. Ano ba yan klaseng Sige na, smack lang. Ano ba klaseng? Sige, sumak na. Ano ba yan klaseng? Ayusin, wag mong itago. Wag mong itago yung lips mo. Putang ina ka. Ano ba yan ba? SPG na yan. Speedy! SPG. Nagtugtsak ka na kayo, Speedy. Wala virgin ko to. Virgin ko. Inuho ko. Sige na. Ang landi mong babae, kap na. Putang ina mo. Putang ina mo ka. Ikaw, lalaki. Ikaw, kunti na lang ko sa'yo ha. Inalikan ko pa. Pakita niyo sa akin. Dali, pagdali. Kunti na lang kayo. Sige na, pagdali. Sige na. Sige, wag mo itago yung lips mo. Sige na. Ilabas mo. Ilabas mo uso. Okay na yun pa.